Nah dia kaya ulan-ulan na ayat ini betusiu Nabi na syagru as-sabr. Was-sabru thawbahu al-jannah. Dia kaya atu Nabi ya ulan-ulan na ya Ramadan. Na ulan-ulan ya kasibur. Kasibur mana ya? Oy. Na so kasibur tugu Nabi. Na ayat balas siya na imbagirun Allah na surga. Dia mana ngalaman na natin yung pag-inip sibar na umus. Di pinakamala adiyang yung umus. Kaupama ka ayam ano niya na sumamuda, na ayam yang ordir, na sumpagida niya na tiya na ayam mo kakabaya yakar ka, na puwasa ka sa 30 gawin. O kaya na di mo ang kota di na nung kapagkila, na di puwasa, na makaligi, na kumiyan. Hindi ba iya niya niya gasta? Basta kabibabay sa dunia. Na di ako kuman, nakabawar mo yung manan yan, na pangapusa na kuman, na puguin ka din, na di pusa, o ginigirah ka din na pagkain. Na inuto mga na isakatan mo mga ulit panuwala, ang mga nato, mga bay, aapiyaan na ka matatago, ka mga nalabaka pala ko kwartong ka, kada pa na ka masis, mga niya, na masisiparin ka, masabitaw, na inuto at taman sa lugar kanin, pagka nakaubang ka malaman. Naman igram yang gabes kan igram yang basay ka iga modul ka makadudugakan kawakon maalam. Uwi na benang gileni o obam yang gabes kan na dumudugakan o din ka ana awan na mini rak sebenarnya duda dilaha. Kami ada soka mamaritis ka. Allahu akbar Allahu akbar. Letis penangga maritis. Kenapa sekarang hasilan? Nah, matang bala kata biar kana mga bedan mabugato na mga mama akna ba maritis marotos. Aya buat pikiran na nari nakakompleto ba ako niyan. Sana rin natala-tulang niya ako ano. Paman na dia mo takabal sa konsyel na panuro marum tamals. Paman na so padaka aya katawing ka ko padaka na pagkumpiar ka, na pagkubra ka. Na paman na sibi na ka nang kaya 50 apias yung ikpay, nalinyang kelot ha. At yan yung makalergi man to, kapatupulo. Allahu Akbar, nakanaka po na mabibiti ka. Kami yung masakon sa duwa, kadwa-kadwa kinumay, nalilingan-lingan kasura ka kaon. Apapipikir ka pa sura ko ni karamangan, o borsyo man, nanakamakan. At tatanungin, ano ka man yung tatanungin? Mga palamoy na ha. Allahu Akbar. Ay, dapat nakasabihin ko, tas ko na ka, nasuniyat yan ang mapiagos siya, amanan niya, napanabuntaman niyan. Owan, na diya mga uri penuwang. Dia kaya bulan Ramadan. Na ulan-ulan na yung akasibar. Bagay yun, asibar na ka, nasuka o umusir ka. Na ikadwa, naging koto aturong. Ayaw man nalitanong-tanong ng aturong. Bagay niya, alisyo environment. Ayaw guwan niya daw makamas Ramadan. Na ulaw-ulaw ka, na makasibar ka sa pamana Aisha. Na alas di niya pinakamati na niya katulukan. Kaliti ulaw-ulaw ka. Na imanto na igra ko na mga tirawe ka na nasusino ka bugtuluga na patahadyo na kapman na pagnaw ka alaw na alas dus na baka tuluga na nikapahadyo ka at tigamiya ka na ako na naunayos na ka na to lang balila mo sa kanwa mga bay sa kanwa mga bay kanabaya ka na kanwa pa man na baka sa kanwa kumantuga mga bay nasa kanwa mga bay na diyan kaya Ramadan nakapakaya tinong nakanaskan kanto ang pagkirasay ang mga bay ano sabab na andyan ni kapagalaw na niya namin niya midakal katulang. Na miya ko masya karumang ka, miya mamasyaan. Na miya ayos siya ka. Na panatakap man, nakapaninidan ka. Na makasiming at masya magarib. Na pag-isa na kapan na tunang. Uway, na makasiming at masya tarawing. Na sumaban sa tunang. Kapag isa na kadiyan ka, every pamanay po sa niyo. Nauna apya makatulog ka, na di ka katatalunan sa tulog. Katiga ubang kumanilisyon na ko lamos na ko, dali ako makapaninindaan. Inos kami ang mga dato, mga tirawi kami. Matawa na kapag ang bubato na gano'n siya yun. Allahu Akbar, kapag-arawas na ako na gano'n. Nasa kano ang mga inintiro man nalawas yun, pagkaras siya, hindi gano'n. Hindi ito nalawas yun, hindi gano'n ka. Alay, puwasay man to na may amraka ka, nabukunin mo amraka piyo. Intiro ang lawas yun, mga bay, hindi gano'n. Ibiraw to, yan yung mga hindi gano'n. Tapos siya lumita ka. Ang nawata ka, kayo na ka. Dalingan na ba kayo mga kapsirwit na ka? Dalingan pa nangangari ka, dalingan na ba? Kalingan din mo ka nang nawata ka, tatakang ba yan?
dia pernah nga dalingan na baka pernah masuk la takaturong ke din tambah at kakapito ka no pagkarasay ang mga bro. Okay, nakatya so hali. Prilya ko niya mga dato para makapya ginawa ng mga baya tiginas kami sa mga binab. Karasay kami sa nga Ramadan nakatya so bada sa kami. Katya so hali to Nabi. تقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا غسلت المرأة ثياب زوجها كتب الله تعالى لها 1000 حسنة وغفر لها 1000 خطيئة وأستغفر كلها شيء تلاعت الشمس ورفع لها 1000 درجات. دعت النبي صلى الله عليه وسلم أبائي da abai apipian niya sunditan ni karumania na mama pipian na kasunditan ni karumang kaamama na pagkisulat wala abagyan na ka na sangki uwa mapia na iprinar ka wala asangki uwa usangka na lango na saysa niyang kaya dunia apagkasubangan na alungan penuh na sidaw alungan na nausiran din ang pagiraw, Ya Allah, narilain ka adiyang kanan na ba apinipin na litar ni karuman yung amama. Na ipuro panawal na so pangkatan kasano na mori sa sanggiwa pangkatan. Miya kutuman ng mga bay. Allahu Akbar. Ikilaw sa pagpumibig. Ano mga bay? Na miya kamasya karuman kaamaw ito pa sa saro at yun na umiyan ang manakaw mananaw. Nasinga ka, huwag ang biyan. Kanya ka mapasya karumang ka na mo, ilok man sa mga tesyar, nakatatampan daw, pipingap, ay. Kanya ka mapasya karumang ka na, aawidan niya ng mga baro, umiyan, katampan, ay. Kanya ka mapasya karumang ka na, mabisya sa tang basusutang abiyon, niya kalala. At pinapipingap na, ay. Huwag ka sana itiragulan na wato. At totong nakasalo ba din? Nabalik dito, nakakapatay ako. Allahu Akbar. Kaya tagwan ni sakipantag na nila siyang kaumin waldog ta'ala. At ayang masisana, agad mga mga bay. Ayang yado Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinamama imra'a tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Da'atu Nabi abain aigira Ramadan na dinya di Panginoon siya okay. Akapag kaswa-swatong karumanian amama. Gila ta Ramadan. Gila Ramadan tugunan na sabay. Na pagpangilubaan niya siya okay. Akapag kaswatan niya karumanian amama o Ramadan. Na da'at tugun Nabi. Laysa lahat thawab. Da'a bala sa kakwanyan. Inuta na ayabala sa bagay Allah. Na padiyang ko surga. So Siti Maryam Abu Siti Asya. Ano mga bay? Natin yung nabay ni So Siti Maryam Abu Siti Asya. Wadi na miya Nabi ko mga bay, na isang sumarya mag-usiti Asya, ang niya makalari para tiyak wama. Yun na kumatu nila sa Miriya, ng mga sarang Miriya, apakag kukumong nila na kanabadi na sa Miri, nabadi na sa Maria, at wala na nanan, at dyan Mama Maraka. Yun ang napakararpa niya na, aso ko siya na tuwa na, ang nabadi na siya na, ini siya bumiyatay, amin ang magay subay, napangoma. Yun ang napakararpa nila siya, napakaralakas nila, at tatagod siya ng Muriya ulo niyan. Apakah gugulong nila na kayo panira na kayo ano ka? O manil mo man na Santa Maria Elementary School sa ngalan ng ama inatatay pagiwatan dito mga talong sa mga lima. Allah Akbar. Isiran lima mamulak siya pagkiro nila. Ha? Na ino di sa nila na ama na niya na mapumakay ito ang kay agama kadilang kailay sa Allah. Kaso Allah na ayak kakilay tanukoma na amay kamakaw makasaalungan na mori. Dina sumya aling Nabi atina lis-sa'imina farhatani. So kung siya maana niya na muslim, adi pusa na dua abagyan niya na iprakapiyap-piyap na ginawa niyan. Na paganerong tugo Nabi, iprakapiyap-piyap niyan. Kung tao, adi pusa na farhatun inda liqa'i Rabbi. Na diyan ko ito kapiyap-piyap ginawa ka, ang may kamay kasutuan na ka Allah. Naumiyak ka ng puno na ulap simbaan na kaswanan na ng kalumaylay. Nagpakilir ka sa Allah. Nakapat na puno na labing niya makamalakal mo. Apat na puno na na ilan ang kasarap simbang akwala na miyatay ka. Nagkalumaylay sa Allah. Nagpakilir ka sa Allah sa anuman akiyama.
Ayat ikadua tu Nabi perkapia-pia ginawa o di puasa. Ay bagayong Allah. Na farhatun inda yaftir. Na amay din ka bukaan niya sa puasa niya kapatid khas. Ikaw maligira abang at talo kami no to sa do para kapag mangi. Ay ginaw to man siya na makaibin na din nagkilay ka abadi makasasinga. Mata wala ka sumabusubayin na makasasinga biiyan. Magandang manoton na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dahil yung mabunga karong mga na yung tulian ng kulang isa anak. Ay ilay niya nakiputo matan nakasangkay. Ay tanga sa firmaya. Na ipopoke niya nung puna. Grabe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dahil yung koto akab naman ka. Babay ko pagariakan. Akab naman ka sang koto. Akab na kapi-api ginawang ka sa kabatan ng ako pasang ka. Na matagwa na kapi-api lang na di magsabihin. Mas mapiyaw to akab naman udah tuwing ilang ambatan niya sa pasanian. Adi siya amay kapag kawing anak umatya sa kotaba. Penggiro teri mga karong mga sekwan at bukum niya kami nga mama nado ka man magiro teri mga nakmiro na wawawaway di matagwa di malaki siya kito kung magiro teri mga wawawawaway di na tumato ko preyo tinatbos para ni para niya pasag din ito yung na siya kini bumili mama niya Allahu Akbar Allahu Akbar. Na ay dapat tanong, at esmatan mo niya mga pangaruma, sabi doon tanong kaya kawing arkatanong. Ang mga dato, na banda niya kapia-pia, mas mapia, kaya ginawa tanong, kaya pa kapia-pia ginawa tanong, na igira ayamak na nila pagtengkas tanong. Ginawa namin ipagubya ka nun, na di ba, ayaw kumatiligira, tengas na, basta buka tanong, Allahumma lakasumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu, berahmatika ya arhamar rahimin. Dari sini macam mana kita terus tahu? Karena ini pagubang nama matang walaka yang ini dulu salila ya di sadaq dari Abu Barsian. Kali mendakai Allahumma lakasumtuka. Allahu Akbar Allahu Akbar. Kailangan mo Allah kaya di mendakai teras. May itu na gumeron lo kau ngapetay. Tapi pakai apa kunin kalalangitan. Akhirnya dia untuk suka pagkapiapia ginawa kang girap tanga sa panita ko dahil sampai tanurugman. Ayo, kataya, magan dia nga Ramadan na kataya pagkadid. O kumaman na kataya. O kumasapulugin niya pa sa tinurong. Karena abu dah taruh mga sahabat igir al-pakipo sa Ramadan. Na manisa namin kukubay kamararata ginawa niyan. Naukada sa Ramadan. Naubabuso sa ragunan ng Ramadan. Naman ang koto abubayran ko Ramadan. Nangasa bagaimana tabiyo. Nandun ni kalokero. Namiyakang bidang na din. Kaya quando tayo naman to, Anto maganda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namanya kalibag di pa nakabukan na makay katinjaman o. Abi ito ni kini naman o, ikut ba mananan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa mga sahaba, na adun ni kapag kino Ramadan, adun pa na kaya kito nakako mga tabi na pagpanakabir, sangkot takap mbero sa puasa, na pungguraw. Ano sabak na ganda sa Ramadan? Di naman matatangan ng sumpain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa katanong na lang manigilap ko nakabira to sa masjid, kalong sumisinga. Apa yang nabu marunong siya nga rin, nadiumatyan na sumisinga. Allahu Akbar. Tama pipikilan ng kasing buhay sa walang, patayin ka ko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dati nandunan ito kapia-pia ginawa o di puasa. Kapia-pia ginawa kaamay-kamay na ikaswala. Kama-kama tayo sa anong namori na matimo-timo sa mga toko surga na pag-isyan Allah sa mga toko surga. Kan, radito, kalu wa malanarda ya Rab. Pero Allah, mga tao sa surga. Mga tao sa surga. Miyaswa-swa takanunan. Imato sa nasula. Na ayaw ko na pagtiro ng mga tao sa surga. Ya Rab. Kada narda. Kada nami. Radina. Miyaswa-swa takanunan ya Allah. Kadil kaya ini bagay karakapin na doon ako na ala yung kaya ini bagay karakami at yung pakasurga amin. Natuwang ala aktiyakum afdalo medalik. Ano pa natuwang na yung bagay karakano asumrasan sa kaplakapi-api ang ginawa niyo. Nagkaroon mga ito sa surga, ya Allah! Ano na po ni una na sa kapi ang yung kaya pakasurga amin. Ba ano pa ni una na? Natuwang ardalakum pala asqatu alaykum ba'da amada. Dahil sana yung tuwanga na pagkababaan na sana yung naging sanong kararangitan. Nagkariya natin sa mga to sa surga. Doon narangit ka ng Allah. Natirungan Allah. Mga to sa surga.
Ano man ang pagkalakapan na tinakadala ng tulak man. Na tila pa na unanan na magkakarakano. Na gumila sa mga tokosol, kada namin ang tulak ni unanaya. Kaya babaya kami ka, di kami nga nagkarangitan. Na tuguan na iman to na pagkaliya korakano ng salay. Ang piyaso namin na ganyan may leso Allah, ay bumili niya na sa sindog. Tabi akong kupang nino na bilang mo sa akwala, tingnan na ya Allah, badikailay, badikapakay. Asa ka na gusto mga kaumak na may liyamis ka sa mapayag. Natuwala ka tayo sa upalaw, na ukagagang kamilay, nakagagang mamilay. Na uniyang kunilya sa upalaw, na ukuna kay pamanak karumanga. Natuwala, niya gagang kamilay, tinada, na tinom niya gagang ka, nakigagang mamilay. Na ay dapat ka amay ka makasurga, tanong amay lay, tanong sa Allah. Na manigila niya mo tamang udo, adi na ni Facebook na doon pa kayo ba yung talian, asata mo. Na makapera mga gano'n yan to, pang may kayo sa Facebook. Kaya yan, bay na yan, nag-style eh. Na umanto din, pakilingar ako na yung barasa kayo dati, separate ID, ito na yung mga alin. Na manong naman gudo-gudo may kami, kailera ka din sa Facebook kami sa safa, amatang walaw talaga, di para sa akin. Na ako magumay rin, Allahu Akbar, walo yung mata. Natigay na tumadakan sa kadamaylay. Iman to na, mitula ka tabi. Uy, mga kasal, gano'n na nakakawalo. Dahil dapat ka na may kapersyonar ka ang kaapagida na ka na ito. Midadari sa dunia, na matangkwan daw di makapiapia ginawa ka. Kaya man to na nga cellphone at touchscreen, madaka na din makasensway tayo. Madaka mabuka ito, nakaabay introduce ko mama na mayaman sirangon na. Ano nga litero ako, mama? Hindi, mama, basta tayo po kanyan. Kabubengan yan? Ay, kahit sino ka man. Laging sino ka man. Ano mo di pamagakan na may wala ni makanuna, ni kamera ka, ni shot ka, this is my home. May mabuang nga mama apagilin na, kawas siya. Daw ka bis pa misita, dahil sinawalin yun, ako yung sinawalin yun, ako. Wala, temporary mo manaya. Allahu Akbar, Allah. Kabiyak ka na mga bay. Impersonal ako kung mama pagkabela ka. Osto na pobre kami, doon na ko mga loksanan. Miyate mo ka ang mama, uba kong kakabay. Yaw, pakaulo nga. Nakapan nila sila. Kaliyan ka pa na Facebook, ay. Nagira ng mga bagwataw. Ino pa na, miyakada-kadakal na ilita na Facebook na inaksungan ng TikTok ha. Ito, di kakuha nga sa nga TikTok. Ay, matawa na kami na ba kasang kakuha ba na kami? Di ba po siya diyan kaya aad ng mga awasyatong? Oo, tumula ka niya kapilay si Super Mango. Gano'ng tatanta, kapakabdan, today. Kami siya diyan kaya tapukilay din ang mga TikTok ha. Eh, manip ko na kami sa alungan na morin, ang mga batalo sa alungan na morin. Nambatiya so, daw, namya kapipelagin so daw. Nambatiya man so nabi. Nambatiya so wala, nambatiya na Quran. Namya kanini ko siya wala lang namranaw. Lang namranaw pa matirun wala. Lang namranaw, timutim wala sa alungan na morin. Tapos siya katongkos ka nung mamakabatiya sa Quran. Kapag ilay na kanimataan yung mamoray sa ron. Matang wala kalutan, doon baka bibisto ha. Pero so lang sila, tuloy mo mamoray sa Quran lang. Nakukot niya nalongin. Kaya ya. Kung ganun to na, hindi mong reskon, ay alam, matang tumiyala sa personal na gusto ka taon ako nung nainatay na. Ayaw pa nakapubal sa kasi nakatay na natay pa ni inaka. Kaya tay tanong ako ni. Natuwala sa kanto ni katong mga kulkuwal na wakad. Allah, saka maganda, atabat yan. May mamasya ko, tabi-tabi ako mga alika ng mga kangulo, mga bagot. Ang sudah talagang sa inyo, may mga toa. May mamasya ko, inong kanig ka kurok sa Quran. Inong kanig ka batya. Asala kaya may lay, wala. Aano na ka nakakawala. Napag-interesan mo ka. Napag-pagindong ka, wala. Wattakullah. Yu'allimukum Allah ma lam takunu ta'lamun. Kana kanyuswal law ta'ala. Kaan kanumanduwal law ta'ala ko din yung katawan. Bandang katawan yung mga kakakakan. Asyumar. Ay pura nga niya surat. Ay kami kakakakamama. Pakasurgan wala, sus kami rin nagsakinaan. Na ina ko na pagdablig siya ito na basta ni Katoy, sumasumagin rin, nabibisto ha. Ba't niya ka pa nga, yung peso gini, di matamatiya. Nabiya ka sumatiya sa Quran. Natiya ka na, oral, ato na kaya pakaswa ka matiya. Natiya na namin, ka na watak, matiya sa Quran. Nagpunga ka gulong pa ko. Sabi niya, nunapay, sa katina, di ko pa nga matiya. Napagkula ka mag-utigil sa Quran, na mamati na kumbatiya na kan, na di ko pa nga matiya. Natiyo pikan na kung walaw ta na namiya kaswa ko matiya.
Asara kaya may liwal apag itinis tayo na kasakuraan. Ang imanawid akal taliyatan at itinis tayo na tawa. Ame kakuran na di nagkakurok na may kaitiyo na ginano di pamakambatoon. At yung mga karaoke at mga video game. Ginano di pamakambatoon. Gusto ko bumitaw! Hindi mo po na pangabitaw. Ay, prudas na sa gusto kong bumitaw. Allah, di siya kamadami lang nanong sa bapira gusto kong bumitaw. Abatan pa kago ba siyensya kaguga. Tadi ang mga oripon Allah. Ayaw mga anan yan na isyanan panganitan ng wala di na manggulaw na sa anong anak yama. Kami nga pikabat yan wala. Natuwa na pinatay na. Ba't yan nga? Tinatay na. Nagakurong natay na ka. Kaya kang patukan yan. Panganitan wala di manggulaw na sa anong anak yama. Kaya insyaAllah na upunta lo makasurga. Apakasurga ang talwal daw ta'ala. Dahil kaya di talo di kapakang babalat mo. Nagkapakay araw tanok man di makang babalat mo. Amin. Inaos ka mga bay. Nagkapakay daw galit. Ani. Ito siya nakay nakamatatagutan sa siyerte. Bugang nga. Di talo di makatutuon ako seminar. Di talo di makamabala ka. Inauuay. Nakatiyak man sa surga. Di talo di makamabala ka. Ayos to na sa surga na baru ka maritis niya daw. Baru ka mo dulu. Iman niya lang nakasurga, badang na to sa surga, totoli ka na ka. Atawan na, niya surga nga. Daan mo na surga yan, alam mo na balay mo doon. Kaya to siya na anak parma ka siya walay, kaya kan katabang siya walay. Barang-barang, dahil mo doon na abrid nga manok. Ano mga patwa ka na, mga bibiyang ka na, mga ganswa ka na. Dahil yung mga bibiyang ka na, gira, amiyang maguro, na di ba nga bibiyang na di niya pala naman surak yan, no? Kaya ba sa mga na bibiyang ada tarang utabi. Tinggal amya kurang na dinya pala naman nakatotosan lang sa boberon. Basta yung rakin na matibro nagupuan. Nabasa mata sa ora ka manok nanumsid. Ay ako gusto din atan ba try na baba ka na. Ada niya na bibig baba ka na. You stay na mata. Ada na po kasi binari. Paman na piyesa bibig na nabitor na bayot. Na ayaw po kisinga-singa ka nun, na pagpapapia ginawa ka nun, na panganak nun ng kagtagupuan. O ay, mga urakan bibi. Na nagbalsaan na manok ka na pulinok, na pagkuhan na ka nun sa urakyan. Manok ka nitib, na pagkuhan na ka nun sa urakyan. Lapsibi lang sa urakan bibi, kaya kanong pagkilin naman ka para makadakan. Na ayaw po kasinga-singa, na ilang yakap sa natatandangan na ka na ko pisaan niya nun. Nalangon na wasya, nalangon video, natatandangan nun ina, na gupuan na manok ka. Ito na nga mga watrak. Langon yung marites. Kaya makalalay mo doon. Nasakan na maito ako yung doon. Naigila ko, napupuno ka niya siya na siya. So ako niya. Napagkakuha ka nung kapipagkay niya siya. Dali na ka niya, pagkibarata. Dali, pangintan ko doon tala, makasurga tala, kapunta ng makasurga. Panganitan ka na daw na uwaya kapakapipi ang ginawang kasalihan sa dunia na magatos ka porsyento nandoon na lang nakapipi ang ginawa. Eh, sujuan daw tayo magurdi. Takatiran sa Quran. Walang kong fiya matastangi ang puso ko. Walang kong fiya matataon. Siya di magtugwala sa kabay ang ginawa niyo na imugyakan ka niyo. Saan siya ulir ka? Kenapa yang mantu abasan jauh di dengan digegege panoro? Gegege na sa magagaganian no. Pamanang gira ka panoro na bako na pamagigan nun sa Timan ng Montero. Na doon yung kineo. Kaya naman ako na panimanto, pagpubang niya ayun nakabayan na maulugun. Ya Allah na suka pamangani na tagaw apag antapan yan. Pagterimaan siya pangning ito Allah. Away. Datalo apag agawan ng pangning. Pagkaniron na imma يعجله في الدنيا نفكر خوان خليل الدنيا الخدوة لإما يذخر له في الآخرة نفكر رمكم مسألونا مرشا بانغنينا تيرما وإما يقفع عن ذنوبه ولي لا أيام أنني نفتري مسألة بانغنينا نإني لا نسكن بشان كسادير كيا الدنيا أجلس كتانونا مادر كتانونا كفاقنا كي أي نغدغنا مورغنا يا الله يا الله يا الله نإما تولي يا الله نبغي يكون وسطا يا نإما تولي Ayo patunggu biro suara katakan, sarwa ngao. Nabi amang ni ada telah.
Teknologi na ka, di ka ada taruh pedayon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Doon ka pa ka kayo. Kada nakagadaw nakapala cuma telinga. Oh, ada na kuasa kumpanya. Oh, ayaw mana niya mga oripun Allah. Nadiyan kapag alo kan. Nadiyan kung takabasya karkano. Ayaw mana niya natiruun Allah. Hay, sabi sa kabayayo sa kaya surga na imbagirakan Allah. Walakum fiya ma tada'un. Saan siya kabaya ginaw na imbagirakan Allah? Nasa dun pa siya penganinyo na terimaan Allah imbagirakan Allah. Sa surga na sabi sa penganin na kanin imbagirakan Allah. Karena abad yang kaya dunia asal panganin kana limiti. Kaya man nakapamangani pagare ko babayakan. Na yung magbuh panganin kana sudu mati teraka niaga staka. Ya Allah na jangan sumargesan. Ya Allah na mga mabita mga isasaw. Ayo panganin kana sudu mati teraka. Bae panganin kana di kada mati tapi ya Allah, aku ngulo ko ni Allah. Ubah kena si presiden itu terjadi ada tu. Dasar ini saya bilang ya Allah. Allahu Akbar. Apa yang subi patna dah ada tu. Bahkan dia tahu saya mau tahu dia kena anda dunia lu gerak kena ada dikan kurpi. Asalnya mata orang dulu gerak api kurpi. Ini no waktu nak abstina mesti dikan kami ditarik wali. Tidak nak kipai na, ni dulu ko niya baka bida makorupyo. Ini sila yung mga sunod, tingin na tropa, tingin sunod ng klaseng tropa, lipat ka pala. Matawa na ka sa kanya kapamangin. Di ka na sira katang na kapitan. Allah. Ayos na lang, lipat ka na ka natin, huwag na siya mong tabalang ganyan. Napagadating nga magbuhat, lipat na pagadating ka. Sa susunod nga abrano tabiyo kaamay kaayaman na syarong namitatay ka na nga siragu share udim neng share nami ka maranaw mele ni naji sikmetro maranaw yan lagi hataw naman na maranawan na kasi dito man ikapuno na tingkaw kasi siya pang kanyan matang wallah kabiyo ka mga ostites mga pamana mga military taro amanan niya mga polis taro nasisiyapan tayo na nakikasasabag kailan wallah di ka niya mo kimatigro na maulaw lang ka napupunta natin ka share. Saan hindi naman naman siya, Sir? Napurba ka pagkadating sa pagkakapiyagidatangan yan. Apya si karumang ka, napagkadating ka kapiyagidatangan yan. Napunti nga si karumang sa Abi Iyan, Dedinian, Ama Iyan, Hane, Darlene. Nasama buwa mamang ino ka na sweetheart. Ino ka na may love. Napagkadatangan yan. Ba't yung magtabihan niya si karumang mama? Ako, guys. Mabunga karumang mama ino ka na lumis. Allahu Akbar, kapag nadatangan niya naman mo. Kasakan ng kakil karumaya, di sisi na luda na okay na kananan. Kaya nung pinaka di sisi na luda karumaya, tadi magadata, darling, ane, sweetheart. Ayaw sa nagira, kaya kada idadiyo kang pipito puro ragon, na expire. Kama namanya makatuwa-tuwa ka na, nakapito kang ganun. Kaya makakapangapa na nga sa lamin niyo. Kapag niragap na, darling! Makakapa, nakabetal pa ako. Kaya makatuwa-tuwa na, darling. Paman nagkabirkan mo, kabirkan. Na dia, ayaw maanan niya mga ulipulanda na makasurga tanong na sabi sa kabay ang ginawang kanay magirkawalla na sabi sa pupunin na ka na magirkawalla. Inawa yami alulabi na tina inna fil jannah kabab adi na matatagod-tugod nabi ko surga apamintuan. Ayaw maanan niya na pamintuan na bab arayan, na pinto arayan na la yadkhuluhu illa sa'imun na daabon bakasul da inong tamso di pupuasa. Ini bagian wala ay isagay wala aayama na niya na pinto o surga na ayabuwa bakasul dun na sa mga tao ay pupuasa. Na faida na kanu nandini ka pa mga sulunod di pupuasa na kinaban nagagin pagki kalaban walong tala ko mga malaikat yan nagagin. Ino to pati kalaban nagagin ano man nagpanangin pag yung kabisa ko na maranaw mande at yan po sanay na yan ano nga kilos pero wala pilingan tipa kaya natin mo sana na sasalungan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilang naman isakad biyan ang kaabulan na Ramadan. Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam atina fammu sa'imun atiyabun inda Allah min rahal miska. Sukusyo sangaw o di puasa ko Ramadan
Songari ogi puasa sangka Ramadan. Dah timu-timu sulang untuk pastori. Dah timu-timu sulang untuk perfume. Dah perkebobaan walau ta'ala songari ogi puasa sangka Ramadan. Dia mana keasang ang tanong. Dah tatagwan panwala sa arga. Inuman malibo ang ngari tanong kang iungos. Kenapa bayi ka magiso mo ka bamiyan mo ngari ka. Pamaras ka din. Nausar ka pinyalis kiri. Alang-alangan ang ngomban. Namatawala ka. Pagibog na ngari ka. Kag-iep. Sipot na diya tiyan ka. Oh, mana nga man nagkita-kita, matatagong na nga pa naman, no? Napusa-pusa nga rin ako. Dahil naman nagkita di mag-story, gusto pa na oon nakangari ka mo, pabanya mo, nasa gusto pa na ka na oon niya nangariyan, kamakambing gusto ka na. Ano yung alas mo, ating mga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na benar ang pagkabaruba ang karitan sa Ramadan, nagpagtiguan daw tala sa arga akipantay. Na umangarip na Allah, balasan ka na Allah. إسحاقنا ميعاد النبي صلى الله عليه وسلم نتينا ناهم الصائمون عبادة سكون شطرق دي puasa nasimba والله apa yang dimoto kata terugar kana simba nya kasimba nga sabun na simba nya teruke ang igo gawin ang teruke na simba ang igo daw na sika ko dugan bakaka garden ka sika ko pisinang ka sika ko dugan ka sika ko karabong ka na di ko ni manurato sika ko paman na di nga dituksan na di ko ni manurato kada makapasan sa turuk na nangunutin niya konti ang nasimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Asal ka na ba nga kukuha ganun magkikapakaturo. Ya kasi mga sa subo na mga turuk, tiga para may kapagbalik ng luho, na napaginaw, na magandang jongos, na misimingaw, na may katurugap man, nasarap man, na may ginaw ka, na may katurugap man, na magarib, na may ginaw man, ang babuwi niya kung nga, nagilawas ka na din na pagriyan. Ito ka na, pwede ako. Pag yun ako niya ko, akapakaturo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang kaya ulan-ulan na sabiul Quran, ulan-ulan niya ka-Quran. O pinaki o kiparo na katano na makatamatano sa Quran. O pinakiparo na mapasatinungan na Quran, na matamatanungan na Quran. Allahu Akbar. Tadi, susama na nalangon na masjid at kabatan sa Quran, na sarabi ko na mabunag, asara adi ko na mapas, na makatama sa imam ka, na makatama sa masjid, na makatamat ka mabuhay man na niya na diyama. Isa ka na kinano ka pinagi, pagpagagagasan na dito matan sa Quran, at tahajud. Kapabugang kawan lugtala sa paratiya. Kasi madang nakatawa na ko, nasa isang kaya tumatinong sa Quran, pag ganyan na mapapanong. Kaya matada punta na makapunong, dua-dua lambu. Kaya nakap na mga punta nila, napunta na po na perarangitan. Nabi nakataon na kada kabati akaya sa sambayang, nakada ba na simgir kawamah. Pag yun nakabitan, wala nang ninakatay na. Ano nilagirain na aktay na, imam. Iman ni pure imam. Dan ini kagiro ni alif lam mim. Ngatay guys. Ibagabit na ipura bata ko niya naman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi yung mga karipun Allah. Khato na wa qalbihan al yakayabuna na Ramadan. Wasamtuhu tasbihu. Na diya mo tumulam ya igagan nakakatero. Ino kami pagdaro ka uba ka makapamaganta. Ino kami pagdaro ka uba ka makasuruyan. Ino kami pagdaro ka uba ka makadaro sa marata. Uy, ikapa na ino kami pagdaro ka kakauran ka kamaguguto ka mabibila ka. Na daftar mo tugon labi uba ka pupanasbih. Subhanallah, subhanallah. Uy, kenapa man na badi ka ng pagdaro ako makumadukan sa miyabas salungan. Tanaw na to sa dunia namin itula ka ka. Gari, ini, terima sosial karamang. Punya masuk saya center. Cuma ngawatan. Adik kau kisah sama yang. Tiang petuanya. Allahu Akbar. Betul panas sama dia. Oh, kenapa dia kotor terukap mana? Betul mana kosong pada kata tentang anak kosong pada kamu bayar. Ini yang kinongnya budak kakak. Online day ini ada kabidis. Pemana kukuan nakapun sa pedekak. Das kanu mga bay, ate isap na bola sa mga bay. Dia buat kata tentang kanu o mga karuman niyo. Apakah sisinga anak kau na bunta na kaabay kay karuman ka? Mama atatanangan yan. Na dagkaru bigang kawala sa isa kasakwa bulawan, isa kasakwa muntia, isa kasakwa pera. Dia buat kata tentang kay karuman ka, mama makasisinga kau. Kapag naman ako, pwede kita tentang karuman ng mama. Hindi mo pumasatin ko eh. Ngayon pa ako lunga. Ito naman ang misyon ng kapanay. Allahu Akbar. Ada pa napagpamig. Ang nakabiyat ka ng mga boy. Pumili na kayo na kanya tatantangin. Kaya mabuang kaya akar ka aming aring-aring. Pinanangin niya sukat. Kumpre niya sa uguna pa ito.
boy. Pamada ka naman na boy, di kita tengah karuman ya, Kats. Dapurong di ka udah kau ay nakunjanya nasa jual mau orang utang. Nanti mau nih kayak mana? Dulu sini kata dong ya. Iya tuh udah atau dapat na. Nah dia utang apa siapa kan? Dia kan mana? Jangan yang pasar pagi. Sumbai. Nah ikut alaman na din ni pangi duba sa kita kapag kapya ginawa karuman na mama. Paman na bani mo ta, pagkakapya ginawa kay karuman ka mama. Pagkaswas-was ka ko parang ikaw nakapyan ka. Nada at tugulabi. Ito na sibuto ko Ramadan, apyak na ba Ramadan? Okay, dahil ka atong nabi, nada abay, gina Ramadan. Na di Panginoon ano ba sa kapagkaswato ni karuman na mama, inunta tugulabi na ayaw pa rin kusorga na Somalia Abu Sosyete Asia. Dahil mga piyagin niya, karumang kaamama, amya kauma, amya mamasan, mga lasnis. Nakaalaw na kabubay. Abi iyan dingan ko na silap tinanong, alaw na karap amabu. Iubawang kau. Narumibag na po siya karumang mama. Tahiming ayaw bubay. Namya ko ang subalasman. Namya kagirok man na bubay adu. Abi iyan to na imya ko ang kaisidotan mo. Namya kalan na po siya karumang tina. Eka manuhad na lagi yan. Katolik betul na naman kadela lagi nang na 43. Masalah masubali na betanyo. Kakakurangan sa tengah. Bukan tahun ni nak kilat. Allahu Akbar. Namanya kapiak mana ginawa karumang kaamama. Oy. Matanya bubay pagisiyan yaman. Namanya ginawa mana ubay adu iyan. Antoni kitinya sa naman kadela lagi. Begitu mo ono pemerintahan o peparan o pasyawangan. Tadi maupun mama na mite na asa may tawata dito ta kami aswa tadi tinaw ko kong budin na aduh budin na Allah mata anas kan mga binaman kan sa mga kasurod. Daya ko po ang kandat na kamagi karumang kana yakapya-pya ka ilir kay karumang ano biyan penuro kong pasawin nato kana biya gotop. Biya gotop. Gotop. Ya ko po mito turong ako budak ko ngabi kaya pun. Masaba na si gotop. Adisa na tan kasi karumang na sobra ka sa tama sa dapat na pangalan ko. Kate karumang. Mabuhay siya ka naman, namakay iibi. Kaya nga pininaado ko namin ato. Agiyan, hindi ko makay na namin. Ay, bisa ka! Mabuhay siya ka mga mama na di okay. Hindi nga ba may mga nagturo ka na? Hindi ko suga. Hindi ko suga ko saan nabunta na ba? Mga kapapalya sa kami. Natuloy ka kong karwa ba na siya? Mata nga di nga mga bay, magkaratagin ng mga dato, na asara maswapiyat yung mga bay, matakwa kami kalbulbulan ng mga surga. Allahu Akbar, nadi mga ulit mga lakiro na na. Ano man na hadith na biyabatiyakan? At Nabi sallallahu alaihi wasallam mama'in mara'a khalama zawjaha fi Ramadan. Da'atu Nabi abai adina dikidmatan si karumanin amama. Dinya disibisiwan si karumanin amama igra Ramadan. Na ay imbala sunod daw tama na detar buong bumi akan galabok sa simba apito pulong tiburag na simba wallah. Benda tadi sa alat na napiat tama sa kapamatitan ng dagtan may magagawa apito pulong tiburag. Asimba naskano na pagkarasyo ang makapagkapon sa nabanas. Naskali mga baba, mga mama, na mula sa mga buwalwa. Mga baba, ay ito na mga baba, mga ama. Oy. Na ayaw mo alamin ang mga sa kami, wala kati kapater kami mo. Pamakakapater kami mo na, ang tanganon kami mga pamagat. Amin, hadir na mga beto. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi ang mga oripan ng Allah. Di ang Ramadan, isa pa na kalbihan na diyan kay abulan na Ramadan. Wa du'ahu mustajab. Naso panganing kasalir kay Ramadan, na lang tinda ayaw manan yan, nalalakan sa pinto langit. Natatariman sa pangaling ka. Bila dia ta Ramadan na ayam ya sa hadith na ipu jadi kotwa kapuasan ka na ada ni kapagubangin sa sumu na tama sa di pagbangan sa magrib itatakas na langon din tatarima sa kapamangiro. Inuman sa kata ng mga bay na pamangagkaparo na din niya kanuto ka din, niya kapangnat ka din, na bugingaw sa oras sa ginawang ka mga 3 minutos. Pano ba 5 minutos? Naon to ka ng kubang ko na, di ko ni mamang ni kawallah. Sa katanawang po mga dato sa masjid, kapkilyak na ng mga Arab, na igira adatara na napuasa, uway, na amay kamati pa ng pagbangang, at 20 minutos, dagkili ka Arab, umanin siya na dinuwag, mati sa kulang mamagaman.
Kenapa dia nasa bagaimana na talo kami nutos, 5 minutos sa liperpagpag sa magrib, naman isa na, matang kukukaw niya nang ga-approach sa ladin. Tanay, bubupag-ubang niya. Narap na pinay nga maka-alerta na kamakaupi sa burungan. Matawan na kami kapag bigaw, yung napamakang patawa. Kami kanawa ta apo niyo sa tutunan, yung mga dapat mga masok agalit. Alawa ka ba? Alawa! Makatayan! Nakakabir niya kabir, magiging kamanakay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na isa na napamakanda ka ng tanong sa kanduwa sa Ramadan Allahu Akbar. Ayakum na isa kalbi ng Ramadan wa amaluhu muda'afun na sumang amal tanong na makapira din matakwala sa kanabalas. Wa magfuro bisamba na gudiyang pa ng kaya Ramadan na sabi sa kada adusang kakwala na iprilar kawandaw ta'ala. So ayaman na niyan, napagpangaling tanong kawandaw ta'ala at yung Ramadan na mapasad tanong na makapamagaman tanong sa makaalas o mga amal tanong sa yung Ramadan. Kadi ka matatanggal pagari kang babayakan o baka palagisampay ko isa pa na Ramadan. Ano na ginawa ko? Naging ni palulumpiwan sa walay niyan. Nauna di tama sa tulang na piyamin turok yan. Pagpunutulak ni karuman yan. Aling. Yan kaya tina sa puluwi di pa nagkumaramadan na di maririnig sa liwawalay. Na di mamaipas. Na piyamin turok yan pa lang ito lang. Ang ginawa magin sa Ramadan. Ramadan ay siyempre tanong na malulumpitan ng mga wata. Na ako tuwat talago yan pa ng mga mas Ramadan na miyatay. Miyatay sa kanya. Na dito na mapipiya-piya ginawa niya. Na umakapanin niya insyaAllah ta'ala na kapakay kanya pa niya sa bulan Ramadan. Kamana rin nga kapya niya sa mapya. Itaro kang babota. Andun niya amanan niya na sa kanwag kerumay, na miyaling ang kikarumang ko, ay amanan niya na miyang rin. Dapat niya tingin na kerumay insyaAllah na wayawat kami. Nagbubay, napakapagaliman namin, watami mama ali, pakahapid namin. Nagkapakay ang buta ka na mama nakapid kagikyak niya tinwag kerumay. Kaya niya taka na insyaAllah na mamainin na bali na niya talibuno. Para namin dikinig kalaka. Kami akawakan umabu. Na ito pa naambu, kasi may wala katakabu. Ang namin pinawin na watay na amanaka ka. Imbak mo olong ka. Ada ka namin imbak walay. Paman na sumiwa pang yamin na miyara buga-bu. Na panyati kaswata ka amalay gagaw. Kaswata ka upunay may ganyan. Kaya may nausin niya na malay gagaw. Mapasangi ka pangalim mo. Matang ko Allah kayamanan niyan. Natamasawata ka na mapasangi ka pangalim mo. Pati ha? Kenapa kanya kapag ipanuro na bunda dia nga mga dokser na mga papasangi ka pangalim mo. Mati magbuhay mapasangi ka pangalim mo. Ada pa ng ganyan pa na mapikili ba punsya na andang naulaw lang yan nanan. Kenapa ibu ka pikiran nung nga punsya yan? Oh, ano man ang gido-gido? Igira mo tayo sa kawalin, nada mo malay gido. Langon malalim, di siya mitang upia. Kami lang sa kawalin, nada mo delo. Suwa mo nakikitan. Kasuinaw nakikakatan. Kasuwataw nakakokotan. Ano mo mapulmi sa margas, ada margas na namargas yun, nada mo niya kagiro, da. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paman ang keberang kadung pagari kau babayakan. Apa terkasakan na puasa ka na sisiringan na ka. Na makatay na mabalog sa marga siya. Punta ka siya na ipininiran. Ay puasa na kami namin sa marga siya kasi sa punakayan. Pero kami na di kanita ka sa biya kapi-apya. Na di ka siringan na ka. Na kaya po pinibita ka sa raw na kapi. O hinayaman na tabi na kay mga uri punoma. Nasa kanang balang-balang ay bantay wala. Pagilay tanong lang, kadakot niya kabantay niya sabdas. Dahil ako kumupunta nga sa pusa kami ng mga pipi, ang islami na mga tatag na ako. Ino mga din, kaya mga tungan nga kanina, mga din, tungan nga mga pobre, detaray mga din, kanya, na matapwa na nga, detaray yung kita. Igila ko minalaw ang tawag-takan na gusto niya kabang sa wala ya mama. Aki amin siya sa harapang sinigi kaya ganyan ako. At tiga ka na, amya kapwa sa akin, as kano kirumin, as kano lang na kikusa. Di kano nga, di nyo mataw na ginawa niyo. Bukol niyo. Sikano kami, pinaway bobo. Namya kaysa na lumipas. Daro, desiraro pusa, desiraro panakaman at temas. Tiga ka na siya, tinasilak siya ng sa wala ng bobo, tigong mga watang. Tinatewa na siya. Nakota niyo ko di kami di pusa na mapipigilan ng mga niratakan na yan. Dito na sila na datan ng kukanaman, na ayaw mo na masuntungan ni kapo, beri. Allahu Akbar, anda ginawa ka nung niya kawalog niya kapuasa. Biyabala kami. No, may ka na mararatan na ginawa niya na pumakasagod. Tinalim, Assalamualaikum, nakumirsa ko niya muna, detaro din na bagriyan. Tiga na gani, no ka na. Tinaalim, mapya kami ang balakata, tiga na way. At tinaalim, antay kataw na ka, di magibagi sa zakat na rekomendar na kong kaw. Naman ito, wala, detaro niya uluwa po siya. Tiga na gusto na, di ka nakataw, di magibagi sa diyan. Nabala ko na di magibag siya na, di ka nagtadal.
Dati na matang wala alim ka kanabay ni kasandagan ng kapiyo. Miya ka sa pulaw, kung maka gagawi. Daun daw ako sa na daw kami makakansa panganangan abagas. Ayaw mo alim, alim, idinitakas na ubi. Napusa kami manaubi. Dati ka na naman kami na sobi. Dati na kami siya. Amira kong sobi. Nasa persorigi ko ng mga ito. Dati tinibigin na kami advokas ako. Nagyan ang anak alim. Dati ka na ito niya miya suwa yung gagawin niya makaturukan. Di ka nung di kunti-kuntis. Sa mata nung pinapakito to. Pag iubi po ito kanya, natin na dito ni masusay natin. Dangapon nga po ito tagay, da ka makakain. Namatang ko na kanya makagulong anak kawida na karoon, namin sinilipak na katiyaw maningat tigang. Paman na niya ini, kasupunok akaro na ganang. Dali ngayon pulali mo. Diyan kaya ulan-ulan na ramadan na ulan-ulan niya kakikali mo eh. Suwali na kaya ayaw mga nila alam na kaya karunuwagan. Na Panginoon ang kaso mga tungaling kasiringan ng kabinawa yung kapamilya ka anak-aral na ganang. Uway, malungkong nakipuputi kaya kay pagarya, pababayakan. Wallahi, tumulan, ipagtanong ko wala, tumulan. Ipagtanong ko wala, kada aparat yung tao kami, katulong, na mausog, naging kasiringan niya, nagitulong na kada makakalimakan. Allahu Akbar, mga di ka, ilang kasiringan ka, ino pa nagidag ka, buong ko na mamot kada. Kapag man naman nung ako pagbawa, sa daling isang urang-irong ako toilet na. Ako punuman makagano na miyaw ko. Yang ato-ato niya tayo. Naman nagpano nga, ayun na, tambon bo, tambon. No, odo, umiyan. Kaya, anak ya kito, nakaamama-amalay gagaw, namalama bigagaw sa babay. Ano man na kito, nakaamalay gagaw, sa babay, nadal gagaw mama. Kailangan ng detar, malay gagaw lang ano karumain. Anak ya kito, nakabayo babay, na makapamamagay kong yan oto yan. Dali makapamagay, kaya kamamalan niya si karman niya mamatagir ka naman dato, kagi na to niya si karman niya maligit ka. Maka mamaw siya aron, nami kapumuli ka naman niya, nakbilang ng mamaw. Isa, pulapak, yan. Kasi sa pulang-pulang nanu. Kadali siya na sa kanima tete morodoho. Ito mga pumagay, kanya pinamanangan niya telos. Ito nga po, bilang eh, bagay nga doon babay. Katawan na kasama mo, kapakaya di kami makasya, makaada ito na di kakatawan. Ada sabab. Na sumiyak piya mamasaan kapanganaman na itindi karumangan na miya mamagirong na di kataw na miya kasiro ka kagini pa miya mamagirong si karumangka. Pabay kad na mamakubay. Nas karuma po mga bay na sumiyak so kati karumangka ayaw ano niya na sila iyo ipapaman na ipusan iyo ipatangasiyo na pamamagay kong nasaragala mo si karumangka mama. Di magpagabanda ko nakalilibugit tama yan ko ni karumang isin na nyawe pa. Yan kapatya ka niya. Mga pasyal terawin na ipopopin niya ng kulamisa. Naumoy niyan. Ano sa sadda? Nabangan mo upiang mo siya tanabubay. Abiyan. Tumatay tanong bumano. Ang nakatatangan lang yun. Ang nangyong siya tira ka, nakapapat. Abiyan, di man ang nadungin, napagawan tanong bumano. Uyaway. Abiyan, suman-suman na malay ba na squad? Uyaway, ba? Ito. Natigin ako ito, nasusod na piyamasangan na din namin alam mo, may ipang mamagayakan. Tingkaro mga mama subar ka, kamapitan na ikasan, yung ubusa siya. Natin po nga ginawa ka. Yan ako na lamig si karumang nga ang nagasta ka. Ang maading sumarsyalo na po na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagiyabalas sa kanon, kakalimuetan mo, inshallah. Kakalimuetan mo kay katago nga sa gago kung ka. Nang biginaw itano, mamagadatan tanong. So kangudan na pagadatin niya siya amanan niya na matuwa. Nasa matuwa na kalimun niya so kangudan. Ay paano ba siya nakag siya maka? Nasisilay tanong. Nasad na kay sa gilabo kung gano ba ka mapinatatan niya kami siya ba? Kabilas na kumulong taala. Ito lang nga pagariyak na siya panuro. Yun kaya kapya ka nung na pakalitan ko na pakataban wala ko siya. Amaro siya. Kaya sa kunang buhay, buhay panginakarang na 23. Laran niyo ron. Balasan kan wala. Kasakan na kanaba gupanya pang ibabagi panuro na bagi matarap di andeng yan niya mati pa niya kung andeng yan na ulaw niya nga kanya ni gagaw nagupan na utaman yan sa silam na kaskano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.